Yan, pasensya na sa kukot. Ako yung nag-garden. Kaya yan, ang aking bagong fiton. Fiton niya. Ano, fiton niya. Okay, fiton niya. Ayun, naganatin ko natin yan. Beans. Ito guys, dumating na yung isa kong in-order na halaman through FB Lives selling. Ayan, pasensya na sa pot. Ako yung nag-garden. Kaya marunong. So, let's start na. Pero actually, nabuksan ko na siya. Nabuksan ko na siya kanina guys. Ayan, so ulitin lang natin. At nakita ko may pa-freebies si seller. Thank you so much seller. Ayan, hindi ko na-expect ito kasi last minute tinanong ko kung magkano ito. Ayan. May freebie si seller. Thank you so much. Ayan, ang aking bagong fiton. Fiton niya. Fiton niya. Okay, fiton niya. Ayan. Tapos, ano to? Hindi ako sure ano to. Si ano to? Bakit parang ang dami? Ano? Si ano to? Si Bambino. Uy, ang cute ni Alocasia Bambino. Ayan. Ang ganda-ganda niya. Si Alocasia Bambino. Wow! Uy. Tapos, ito si Charan. Ayan. Itong si ano, si Begonia. Ayan. Okay, ang ganda. Ayan. Sino to? Uy, may pahabol pa ano. Tapos si si ano, kanto si ano nga to? Si Triangularis. Ayan. Ayan. And then, ang cute naman nito. Uy, dalawa. Ay, hindi. Ito pa pala si ano. Kalimutan ko na ito ma-in-order ko sa kanya. Ano ba ito mo ito? Kalimutan ko yung pangalan. Oh, no! And then this one. Okay. Okay. Ayan. Ganyan naman tayo ulam natin. Ayan, nagluto lang ako ng sinigang na bangus. Sinaluan ko siya ng hipon. Ayan nga, mura ang hipon. Nakatsamba ako nung namalengke kami. Ayan, tapos sinaluan ko siya ng labanos, sitaw, okra, tapos itong kalkalunay ng mga Ilocano, hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog nito. Tapos sinaluan ko ng papaasim, natural na asim ng sampadok. Ayan. Ayan, naka-ready na guys, kaya kain na tayo. Umpisa natin kumain habang mainit pa siya. Tara, kain tayo guys. 1 hour later. Naumpisahan ko na magtanim guys. Ayan, hindi ko na i-video yung ibang halaman na naitanim ko na. Pero dito si Anthurium, ito, i-share ko lang sa inyo kung anong ginamit ko na lupa. Ito yung potting mix na ginamit ko. Equal parts ng perlite, peat moss, at saka ano, yung nilagyan ko siya ng konting yung coconut cubes. Ayan. At ito naman po guys yung ginamit ko para sa aking halaman na si Fittonia. Ginamitan ko po siya ng standard potting soil at saka peat moss lang. Ayan, bali dalawa lang ginamit ko sa kanya.
si philodendron, freebies pala ito guys, kaya cutting lang yung binigay ni seller. Kaya hindi ako sure, kaya ginamitan ko lang siya ng peat moss. Tapos soilless lang siya guys, hindi ko siya nilagyan ng lupa. Ayan, tapos nilagyan ko siya ng konting carbonized rice hull. Ayan. So, ayan guys, nairipat ko na sila. Heto na sila. Ayan, parang ang liwanag naman ata. Ayun, kasi yung araw nandiyan sa may bandang Kanluran. Ayan, si Anthurium. Tapos, ito si Alocasia Bambino. Tapos, si White Syngonium. Tapos, si Phytonia. Ayan, may nabubulol ako. Si Phytonia. Tapos yung freebies ni seller na philodendron. Parang ang lemon lime ito. Tinanong ko siya, hindi naman niya ako sinagot. Kaya ako na ba? Ayan. Tapos si Ficus triangularis. Ayan. Variegata. Ayan. Maganda yan guys pag lumaki. Ayan. Kaya inti-inti natin hanggang lumaki. Ayan. So, ito na sila guys. Sa kanilang bagong paso. Susunod na araw ko na lang sila ilalagay sa dapat nilang pagpwestuhan. Kasi need pa nilang ma-adapt yung klima namin dito sa Isabela. Ito yung name. Nanaganap ilokang natin yan. Beans sprout English. Tawag ito Tagalog. Hindi ka planti. Sibuyas, bawang. Yung bakit na mantika. Basi-basi na atin. Bukas. Habang palpalamisan tayo di tawge, irugyanan tayo nga i-separate dito yung isa-isan. Tapos no bumaot to, mabalint to nga, ibalputin, tapos i-prito tayo.
Di ka duwak, pati naka-ura yan. Simple nga si dalam. Bisa ko lang ini sibuyas, bawang, kung basit na mantika. Itawag eh. Kasi dalam. Oh no! Cut.